Guys, meron tayong repair ngayon na DB audio. Nila sa akin ng aking kaibigan. Sabi ng may-ari, umuugong daw yung speaker niya pag sinaksak. So, try natin. Try natin saksak na nakakabit yung ating tester dito sa kanyang terminal. Nakaset tayo ng DC. Try natin, saksak natin. Power on ko lang. Bali dito pala sa baba guys, meron siyang voltahe Ayun Meron siyang 40 volts. Malamang shorted to. Shorted na transistor to. Buksan ko lang. Sobrang dumi siya Madumi. Linisan ko muna saglit. So guys, kinalas ko na yung board niya. Saksak muna natin. Then power on. So yan, naka-ground na tayo. Select natin sa DC 50. So ito yung terminal niya. Ito yung terminal niya. Ito guys, may pumapasok So itong side na to, ayan bumababa. Itong side na to ang may problema. So nandito yung problema natin. Yan, bumababa. So kung babaybayin natin yan, nandito yung problema niya sa section na to. Dito sa kabila, itong side na to, dito. So guys, dito tayo mag-check voltage checking dito sa side na to. Check natin yung base saka yung emitter ng transistor. Power on ko lang. Tapos naka DC tayo, DC voltage. Ayan, naka DC tayo. Dito wala rin dito. So wala siyang normal yung kanyang yung base collector emitter. So guys, meron tayong meron akong nakita rito na problema. Ito guys, kung mapapansin nyo dyan, puro kalawang na siya Ito lalo na tong isa, tong 150. Ayan corroded na siya Chinek ko yung mga niya, yung mga voltahe niya sa sa bias niya. Itong dalawa na, itong apat na to, ito. So yan.
good naman siya. Malamang sa ano lang to, sa naglulus yung kanyang naglus yung kanyang mga paa ng resistor. Ito hindi na ako makakapit siguro to. Ayan. Saka to. Try muna natin hinangin. Mga ka-technician, nandito na po tayo ulit. Bali nag-resistance check ako sa board. Yung mga putol na resistor, ganitan ko ng bago. Tapos itong isang diode shorted. Tingnan nyo guys. Shorted siya. Ayan siya oh. Shorted. I-reverse natin. Ayan oh. Shorted na nga siya. So bumili ako ng bago. Ito kakabit ko na sa ampli natin. Pause ko lang saglit. Guys, voltage check muna tayo. Pa-power on ko lang yung amplifier. Ayan, naka-on na siya. So, check natin yung kanyang base emitter sa DC. .256 .262 .3 .3. Tingnan natin yung pinaka-output niya kung may voltahe. A few moments later. Voltage checking muna tayo guys. Bali naka-on na yung amplifier natin. Set ko na sa DC. So yung kakabit natin yung negative, tapos yung positive. Ayun guys, meron na siyang 0.2 55 sa kabilang channel dito. Ayun.
Pares na sila guys. Ibig sabihin, ito, pares na sila ng voltahe. Sa kabila, doon sa may diferensya to, no? Sa dulo. Okay na guys. Okay na yung output niya. So hindi na siya nag 47 volts. Bali ang sira niya po, itong ating ating diode na 15 volts, Zener diode. So guys, ito naka-ready na yung ating ating laptop. So kakabit ko na lang dito sa ampli natin. Dito sa pinaka input niya. Mamili na tayo ng mga dito, mga tugtugin. Guys, hindi ko na tinuloy yung music kasi baka ma-copyright tayo. So kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Hanggang dito na lang po yung video natin. Maraming salamat.